Step is it? Let's go. We're here now in Tsing Yi Nature Trail. Ito yung Pavilion 4. So, ang galing nila kasi. Pavilion 3. Oh. Puti ka, akala ko straight. I thought it's straight. Net. Another more. Nagbi-video naman ako eh. Mauna kayo para walang ano. Follow ka kasi na mag-follow para i-follow back ka. Gaganda. Yung air. No, sexy. Hello. Nice na Vera. Hi, hi. Let's go.
Here's the summit. Summit. Let's go to Pavilion 1. Bay, dito tayo, no? Bababa tayo, no? Oo, dyan. Picnic area. Dito na lang, parang mas maganda pag dun, eh. Wala pa nga sila, eh. Ay, di pa. Punta pa tayo ng bridge. We're going there. Nandito na po kami sa Pilipinas. Yung bayabas, oh, sayang, oh. Wala nang ano. Ang daming poso dito. Yung bayabas, hindi nakaka-survive. Dito pa lang yung daan, oh. Waya mo na. Nandito na tayo. Gusto mo bumalik tayo?